Oo. Soft block ko to na soft block ka no? Bidya pa to eh. Yung kulay. Pag soft block ba yung ano ba yung araw nakikita yung araw ba O, depende sa kung may ibang supply ko kung hindi siya. Ito light kasi. Pero pa paano masinag pa rin. 90% yung ano, yung tayo yung black yun.